Magkantang araw mga bata! Ako si Chevy. Welcome sa panibagong video sa segment na Hashtag PharmaShevyKnows Ngayong araw ang ating pag-uusapan ay tungkol sa Diabetes Ating sasagutin ang mga katanungang Ano ang Diabetes? Pangalawa Ano ang complications na dulot ng tuloy-tuloy na pagtaas ng blood sugar level at hindi pag-inom ng maintenance? Pangatlo ano ang mga gamot para sa diabetes? Ano ang epekto at side effects ng mga ito? At pang-apat, ating aalamin kung totoo nga ba na nakakasira ng kidney ang pag-inom ng maintenance medicine. At kapag ba umiinom ng vitamins at food supplement para sa diabetes, ay maaari ng hindi uminom ng maintenance medicine? Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting! Ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this. Yes! It's me. Simply Chevy. Una, ano ang diabetes? Ang diabetes mellitus o mas kilala bilang diabetes ay isang sakit na dulot ng pagtaas ng sugar level sa ating dugo. May dalawang dahilan kung bakit tumataas ang sugar level ng ating dugo. Una, ang ating katawan ay nagpuproduce ng konting insulin kisa sa ating kailangan o maaaring hindi nagpuproduce at all. Pangalawa, Nagpuprodus naman ng ating katawan ng sapat na insulin, subalit ang ating cells ay insulin resistant. Kaya, hindi nagagamit ng tama ang insulin na pinuprodus. Para mas madali niyong maintindihan kung paano ito nangyayari, ito ang ating visuals. Ito ang normal na nangyayari sa ating katawan kapag tayo ay kumakain. Na breakdown ang pagkain sa chan para maging absorbable compounds na naaabsorb sa ating small intestine. Ang compounds na naabsorb ng small intestine ay dediretso sa ating bloodstream o sa daluyan ng ating mga dugo. Kapag ang isang sugar-rich foods o carbohydrate-rich foods tulad ng kanin, cakes, tinapay, fruit juices, soft drinks at iba pa ay na-breakdown sa ating chan ay nagiging glucose. Ang glucose ay isang absorbable compound na naaabsorb sa small intestine papunta sa daluyan ng ating mga dugo. Ito ay magre sa pagtaas ng ating blood sugar level. Kailangang ma-transfer ang glucose mula sa daluyan ng dugo papunta sa iba't ibang cells ng ating katawan. Upang mapababa ang sugar level ng ating dugo at maging normal. Ang glucose ay isang uri ng sugar. Kailangan ito ng ating cells upang magamit as energy. Kung ihahalin tulad natin ang ating katawan sa isang sasakyan, ang glucose ay katumbas ng gasolina. Kapag walang gasolina ang isang sasakyan, hindi ito aandar. Ganyan din ang ating katawan. Kung walang glucose ang ating mga cells, hindi din ito magfa-functions ng tama. Ang pagtaas at pagbaba ng sugar level sa ating dugo ay minomonitor ng ating pankreas o sa Tagalog ay tinatawag na lapay. Sa pagtaas ng ating blood sugar level, magpuproduce ang ating pankreas ng hormone na tinatawag na insulin. Ang insulin ay nagsisilbing susi na nagbubukas sa glucose channel ng ating mga cells upang i-transfer ang glucose mula sa daluyan ng ating dugo papunta sa ating mga cells. Ang na-transfer na glucose papunta sa ating mga cells ay kagamitin ng ating katawan bilang energy. Sa makatwid, ang purpose ng insulin ay ibaba ang blood sugar level sa pamamagitan ng pag-transfer ng glucose mula sa daluyan ng dugo papunta sa ating mga cells upang ma-maintain ang normal blood sugar level ng ating dugo na less than 140 mg per deciliter or 7.8 mmol per liter. Kung yan ang nangyayari sa normal na katawan ng tao, ang problema naman sa diabetic patient ay either sa dalawa. Una, maaaring hindi nakakaproduce ng sapat na insulin ang ating pankreas o hindi na talaga ito nakagagawa ng insulin. Kaya nananatili sa daluyan ng dugo ang glucose at nagririsulta sa pagtaas ng blood sugar level. Ang kalagayang ito ay tinatawag na type 1 diabetes. Pangalawa, ang ating pankreas ay nakakaproduce ng sapat na insulin. Ngunit ang ating mga cells ay hindi na nagri react sa insulin o resistant na sa insulin. Kaya, hindi nabubuksan ang glucose channel at hindi na natatransfer ang glucose mula sa daluyan ng dugo papunta sa cells. Kaya nananatiling mataas ang blood sugar level. Ang kalagayang ito ay tinatawag na type 2 diabetes. Ito ang itsura ng normal na daluyan ng dugo na may normal na blood glucose level o blood sugar level kumpara sa mayroong high blood glucose level. Pangalawa, ano ang complications na dulot ng tuloy-tuloy na pagtaas ng blood sugar level at hindi pag-inom ng maintenance? Ang pagkakaroon ng mataas na blood sugar level sa matagal na panahon ay magreresulta sa mga life-threatening na complication tulad ng una, cardiovascular disease tulad ng coronary heart disease at stroke. Pangalawa, Nerve damage o tinatawag na neuropathy. Ang sobrang sugar level sa ating dugo ay maaaring maka-injure sa mga maliliit na nerves na daluyan ng dugo o tinatawag na capillaries. Kadalasan itong nangyayari sa capillaries sa paa na nagreresulta sa foot damage. Kapag hindi naagapan, magreresulta ito sa pagkawala ng pakiramdam sa ating paa. Kaya kapag nasugatan ay matagal itong gagaling at prone sa infection. Pangatlo, kidney damage o tinatawag na nephropathy. Dahil ang purpose ng kidney ay linisin ang ating dugo bago pa man ito bumalik sa lungs at heart, mahihirapan ang kidney sa paglinis ng dugo dahil sa mataas na level ng sugar. Kapag tuloy-tuloy na hindi na-control ang blood sugar level, ang kidney ay masisira at magriresulta sa kidney failure at chronic kidney disease na ang gamutan ay nangangailangan ng dialysis at kidney transplant. Pang-apat ay damage o tinatawag na retinopathy. Maaaring masira ang blood vessels ng ating retina sa tuloy-tuloy na mataas na sugar level na magriresulta sa pagkabulag at paglala ng glaucoma at katarata. At panglimang life-threatening complication ng diabetes ay skin condition. Prone sa bacterial at fungal infection ang balat ng isang diabetic patient kapag hindi na-control ang blood sugar level. Kaya, napaka-importante na mapanatili ang normal na sugar level sa ating dugo. Ito ay maisa sa katuparan sa pamamagitan ng tatlong paraan. Una, tamang ehersisyo. Pangalawa, tamang pagkontrol sa pagkain at pangatlo gamot na maintenance para sa diabetes. Dapat tatlo, tatlo dapat. Hindi pwedeng dalawa lang sa tatlo ang susundin. Kailangan tatlo sa tatlo ang susundin. Ito ang mga exercise na maaaring gawin ng mga diabetes patient. Una, aerobics exercise tulad ng walking cycling at swimming. Pangalawa, strengthening training exercise. Tulad ng pagbubuhat ng weights. Ito ang guidelines paano ang safe na exercise routine ng isang diabetic patient. Bago mag-start ng exercise, ay i-check muna ang blood sugar. Kapag lower than 100 mg per deciliter ang blood sugar level, ay hindi ito safe para mag-exercise. Kung gusto talagang mag-exercise, kumain muna ng konting snack na may laman na 15 hanggang 30 grams na carbohydrate bago mag-proceed ng exercise. Safe naman mag-exercise kapag 100 hanggang 250 mg per deciliter ang sugar level. Kapag 250 mg per deciliter ang blood sugar level o mas mataas pa, maaaring hindi ito safe para mag-exercise sapagkat maaring masyadong mababa ang insulin level para makontrol ang blood sugar. Tandaan lamang na dapat hindi masyadong strenuous o sobra kaysa sa usual ang exercise, sapagkat maaari itong magdulot ng sobrang pagbaba ng blood sugar level o tinatawag na hypoglycemia. Ang mga pagkain naman na dapat iwasan o ikontrol ang intake ng mga diabetics ay Una, Sugar-sweetened beverages. Example nito ay soft drinks, iced tea at fruit juices. Ang mga drinks na ito ay may sobrang taas na sugar content at dahil liquid form na, mas madali itong maabsorb ng katawan at magdudulot ng pag-shoot up ng blood sugar level. Pangalawa ay mga carbohydrate-rich foods tulad ng kanin, pasta, tinapay patatas at iba pa. Dapat kontrolado ang dami ng pagkain nito. Pangatlo, ano ang mga gamot para sa diabetes? Ano ang epekto at side effects ng mga ito? Ang mga diabetes maintenance medicine ay prescription drugs, meaning hindi ito nabibili ng walang reseta. Kaya hindi ako magbibigay ng advice ng tamang pag-inom nito sapagkat iba-iba ang dosage na kailangan ng bawat pasyente. Ang maintenance na gamot para sa type 1 diabetes ay insulin. Dahil ang type 1 diabetic patient ay hindi nakagagawa ng sapat na insulin o hindi nakagagawa at all, kailangan itong isupply from outside sources tulad ng insulin injection. Ang epekto ng insulin injection ay tulad ng normal na insulin sa katawan. May iba't ibang uri ng insulin medicine na classified depende kung gaano ito kabilis na-absorb ng katawan at gaano ito nagtatagal bago i-excrete ng katawan. Ang importanting tandaan kapag nag-i-inject ng insulin ay ang right time ng pag-inject nito. Dahil kapag nag inject ng mas maaga kaysa sa tamang oras, ay maaari itong magdulot ng hypoglycemia o pagbaba ng blood sugar level kaysa sa normal na blood sugar level na maaaring magdulot ng masamang epekto tulad ng diabetic coma. Kaya, magpa-alarm at mag-inject sa tamang oras. Ito ang iba pang common side effect ng insulin medicine. Una, allergic reaction. Kadalasan itong nararanasan kapag ang ginagamit na insulin ay animal insulin. Ngunit, nawawala din ito habang tinutuloy-tuloy ang paggamit. Pangalawa, insulin lipoatrophy. Ito ay ang pagkawala ng subcutaneous fat kung saan palagi ang ini ang insulin. Pangatlo, insulin lipohypertrophy. Ito ay ang kabaliktaran ng insulin lipoatrophy. Ang parte ng katawan kung saan palagi ang ini-inject ang insulin ay bumubukol. Ang insulin lipoatrophy at insulin lipohypertrophy ay maaaring maiwasan sa pamamagitan ng pag-inject sa iba't ibang injection site. Huwag mag-inject ng paulit-ulit sa isang site lamang. Ang apat ay insulin edema at weight gain mararanasan ang bahagyang pagdagdag ng timbang sa unang month ng paggamit ng insulin. Ito ay dahil sa pag-uumpisang pag-transfer ng glucose sa cells. Magiging normal din uli ang timbang kapag tumagal na ang pag-inject ng insulin. Inyong pansinin na mas malala ang maaaring complications ng hindi paggamit ng maintenance na insulin kisa sa mismong side effect ng insulin. Ang maintenance na gamot naman para sa type 2 diabetes ay mga oral medicines. Mayroong sobrang limang klase ng oral medicines para sa type 2 diabetes. Ngunit, magpo-focus tayo sa dalawang klas na laging nire ng doktor, ang sulfonylurea at biguanides. Magfo-focus tayo kung paano pinapababa ng dalawang klas na ito ang blood sugar level at ang possible side effects nila. Una, biguanide. Under sa klas na biguanide ay ang gamot na metformin. Ang epekto ng metformin ay pinapababa ang pag-convert ng carbohydrate into glucose or sugar at pinapababa ang rami ng glucose na binibreakdown ng ating atay. Kaya, mas konting glucose ang nagiging available sa daluyan ng ating dugo. Ini-improve din ng metformin ang epekto ng insulin sa katawan. Kaya, mas tumataas ang glucose na natatransfer mula sa daluyan ng dugo papunta sa ating cells. Ito ang mga common na side effects ng metformin. Pagsusuka, pananakit ng chan, bloating, pagtatae, at constipation. Ang mga rare o di pang side effects naman ng metformin ay Una, lactic acidosis. Nararanasan ito ng mga diabetic patient na meron ng complication na liver at kidney disease. Pangalawa, anemia. Bumababa ang vitamin B12 content ng katawan habang umiinom ng metformin. Ang pagbaba ng B12 ay maaaring mag-cause ng anemia. Kaya, Mainam na mag-vitamin B complex ang mga diabetic patient na may maintenance na metformin. Pangatlo, hypoglycemia. Ang hypoglycemia ay ang pagbaba ng blood sugar level kumpara sa normal. Nararanasan lamang ito ng mga diabetic patient na may poor diet, sobrang ehersisyo, sobrang alcohol, at may combination na diabetes medication. Kaya Kapag nagpaplanong uminom ng food supplement at vitamins na nakakaapekto sa blood sugar, ipaalam muna sa inyong doktor. Inyong pansinin na mas malala ang complications ng hindi pag-inom ng maintenance kisa sa mismong side effect ng metformin. Ang ikalawang klas ng diabetic oral medication ay sulfonylurea. Under sa klas na sulfonylurea ay ang gamot na glimepiride. Ang epekto ng glimepiride ay tinutulungan niya ang pankreas upang makapag-release ng mas maraming insulin. Ang glimepiride ay madalas na kinukumbine sa metformin, tulad ng brand na Solosa Met. Ito ang mga common side effects ng glimepiride. Pananakit ng ulo, pagsusuka, pagkahilo, panghihina at pagtaas ng timbang. Ang rare na side effect naman ng glimepiride ay pagyelo ng balat at mata o tinatawag na jaundice. Ang glimepiride ay prone sa drug-drug interaction, meaning naaapektuhan ang epekto nito kapag isasabay sa ibang gamot. Kaya, mainam na ipaalam sa doktor ang lahat ng gamot na iniinom kasabay sa glimepiride, mapavitamins man o food supplement. Inyong pansinin na mas malala ang complications ng hindi pag-inom ng maintenance kisa sa mismong side effect ng glimepiride. At pang-apat, ating aalamin kung totoo nga ba na nakakasira ng kidney ang pag-inom ng maintenance medicine. Ang sagot ay hindi. Paano nga ba nasasira ang kidney ng isang diabetic patient? Ang sagot ay dahil sa mataas na blood sugar level at dahil sa hindi pag-inom ng maintenance sa matagal na panahon. Ang pagkasira ng kidney ay isang complication ng prolong na mataas na blood sugar level na hindi inaksyonan. Ayon sa isang pag-aaral, 2 to 5 years ng hindi pag-inom ng maintenance para maging normal ang blood sugar level ay magre sa pagkasira ng kidney functions in 10 to 30 years, magpo-progress na ito sa kidney disease. Nakakasira ba ng kidney ang insulin injection? Ang sagot ay hindi. Nakakasira ba ng kidney ang glimepiride? Ang sagot ay hindi. Nakakasira ba ng kidney ang metformin? Ang sagot ay hindi. Ang mga maintenance sa diabetes ay tulong para maging normal ang blood sugar level na magriresulta sa pag-iwas sa mga diabetic complications tulad ng kidney damage. At kapag ba umiinom ng vitamins at food supplement para sa diabetes, ay maaari ng hindi uminom ng maintenance medicine? Ang mga vitamins at food supplement ay supplementation lamang at hindi pwedeng isubstitute sa maintenance medicines. Maaaring makatulong ito sa pag-manage ng diabetes, pero hindi closely studied ang exact mechanism of action para ibaba ang blood sugar level. Kaya, inyong mapapansin na nakalagay sa box ay no approved therapeutic claims. Tandaan, kapag balak uminom ng vitamins at food supplement, ay ipaalam muna sa inyong doktor upang maiwasan ang possible drug-drug interaction. Ako si Chevy at nagiiwan ng paalala. Kung ikaw ay may diabetes, dapat magkontrol sa pagkain. Pangalawa, mag-ehersisyo ng bahagya. Pangatlo, inumin ang maintenance medicine na nareseta ng doktor. At pangapat, ang vitamins at food supplement ay pwedeng supplementation at hindi substitution sa maintenance medicine. Ito'y para sa inyong ikabubuti. Kaya, huwag matigas ang ulo! And I love you! Sana'y kayo may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkili at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan. huwag kalimutan isang... Notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam.